Maupay na adlaw! Hey everyone! Welcome back again, and pasensya na po kung medyo natagalan tayo to upload a new video kasi for the past weeks medyo naging busy ako kakaayos ng room setup ko. Alright, so on my last episode, tinalakay ko kung paano ba tayo makagawa ng isang creative shot idea na tinatawag na light painting. And on that episode guys, merong isang taong nag-PM sa akin na gusto raw niyang magawa yung creative shot na yun. Kaso, hindi niya kaya kasi wala siyang tripod. Kaya, I decided to make a video kung paano ba tayo makagawa ng sarili nating tripod gamit lamang ang mga bagay na mahanap natin sa ating mga bahay. Well, actually, hindi naman natin siya matatawag na tripod kasi wala siyang tatlong paa. Tawagin na lang natin siyang phone stand. Alternative for tripod. Yon! Baka tayo mabash eh. Let's go! Look at this dude. Oh my God! Wow! No. So, ilan lang yun sa mga ideas na naisip ko. And we can deny naman talaga na purchasing or having an expensive gear would really make our shots look dope. Pero hindi naman ibig sabihin na porket wala kang ganitong kamamahali na gear or ginawa mo lang sa bahay, ay hindi mo na makukuha ang mga shots na gusto mong makuha, ang quality na gusto mong ma-achieve. Sometimes, the gear limits us, pero hindi man ibig sabihin nun na impossible nating makuha yun. Ito yung ikinagaganda ko sa photography. Kasi dito, there are no rules. Walang batas at ikim. May alam ka ba sa batas? Pwede mong ilabas lahat-lahat ng mga na-imagine mong creative ideas para makuha ang shot. As long as you make the shot, pasok yan sa bucket. Imagine, kung kaya mong makuha ang shot na gusto mo and the quality na gusto mo using only the gears na mumurahin or gawa mo lang, how much more kung gumagamit ka na ng mga expensive na equipment, di ba? Remember, tools are only an extension of an artist. Ang pinaka-importante sa lahat ay ikaw at kung ano yung malilikha mo gamit ang mga bagay na mayroon ka. Thank you again for watching this video. I hope to see you again on the next one. And always be reminded that the greatest artists are those who create. Kapayapaan! Poop, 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 poop,
poop, poop, poop, poop, poop.